Kulong ang 24 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng mga sasye ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug bypass operation ng pulisya sa Barangay Nancayasan, Urdaneta City, Pangasinan. Nasamsam sa sospek ang 5 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng mahigit 13 gramo na may standard drug price na 88,400 pesos. Na-recover din ang ginamit na bypass money, bag at cellphone na ginamit sa transaksyon. Ayon sa pulisya, residente ng Barangay Madapdap, Mabalacat, Pampanga ang sospek. Dumayo pa umuna ito sa lugar para magbenta ng iligal na droga. Matagal din umanong minanmanan ng pulisya ang suspect na kabilang sa street-level individual. Galing ito sa Pampanga and Manila, and yung distribution niya is within the province of Pangasinan. So ito po nahuli natin ay nakapaloob sa as street level individual, so newly identified drug personalities natin ito sa bayan ng Urdaneta. Yung source niya is more on the distribution. Hawak ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa mga iba pa na gumagamit at nagbibenta ng illegal na droga, na magbalik loob na sa ating pamahalaan at ipagbigay alam kung sino pa o may mga alam pa sila na gumagamit at nagdi-distribute ng illegal na droga. At asahan po ninyo ang lahat ng mga ibibigay alam ng mga impormasyon ay magiging confidential. Ito po ay aariin ng PNP as information na magiging paraan natin para mahuli pa yung mga identified into drug distribution and using. Lester Narag, Balitang, Solid North.